Idi kalman laeng. Programang nging kapakangigan kada kinang tutuma pakasalitaan tibiyag kinayat. Akas lang napasamak laeng idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak idun bigat. Tapno dayta ko mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kada kiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat. Ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laeng. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, da kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Katawin nga rin ti surat, idi kalman laeng nga pakasalitaan, ni pagayam tayo nga Albert, nga napauluan iti siyaklatan. Kurana to'y, idi kalman laeng. Idi, kalman laeng manong nemi, tanadanunan manen ti lunch break. Nakaruwaran manong nemi, di kiti kakadwami ng mga opisina, idintro ta rumara kuman. Nga madapay lang matpadak nga nabati. Agmulmulang lang manen manong. Ano nga manen aya? Nujak mariro, so magmuno itan nga alaw nga aso ti mapaspasamak ken ni Vicky manong nemi. Umasaday ka kumangin, baka kaguranak. Kinapun no na manong nemi ni Vicky, ididamo na pailaing ti sumrek dito opisina, ada din makatawan ko. Wan, nga gubobra. Ididamo naman ti sumrek, na inlabag nga dagos idin. Ngayon may dita ka sa sarita, kadinamag ko no adda boyfriend nan, adda ka nun. Nakaw, nadismaya ak manong, saya. Hanak nga nakauna, naud-udi ako. Nangro na kita, umay dagdagasen ti boyfriend na, manong nemi nga ni Densyo. Guwapo, kinbaknang ni Densyo manong. Nulugan ti magsasaritaan, napintas ti lugan na, hindi na tasyak, napintas matag ng second hand. Wan, idinto ta ni Vicky, manong nemi, kita, padagdagas no ka, tawang bukod nga lugan ni Vicky. Huwag manong makitak ti kinaragsak na, no may nadagasen, kaya talagang agim-imon ti puso. Ngam sumagmano itan manong nemi nga aldaw, nga kaso ti mapaspasamak kini Vicky. Ada nga ta, saan da nga nakinawatan? Damag ko idi manong nemi kat pagtultulagan dan ti kalaysada kaniya Densyo. Gabuta, mamati ka nga tano'y bagak. Nga since kano idadada pa lang ti high school kat adan nagkinawatan na di puso da. Imagine, sa adan nagkaredwaran ti college, sa manutan, ne? Pagtulagan na kanon ti kalay sa adan, api kasto, ti mapaspasamak yung kuwana. Intortured ko tin masidig manong, hi. Di ka mabisin? Di mo ka na yun nga saan ka manin nga glance. And then, siyakti mangi palunch keng ka. No kayat mo, may isang first class ka restaurant. Manong di pepulos agkiray. Hanak ka tamang mangig. Pinadas ko manong nemi nginig ka man ti abaga na. Vicky? Ha? Sorry, no. Nakadisturbo akin ka. Lunch break yan. Si kakin siya klayan nga tinabati dito opisina. Laksit ka na giti doang nga si Q nga dati labastiri daw. Si kakayam, Albert, hindi mo supasama ka nga. Ada ka ti problema? Problema yung kanitensyo. So magmanungal daw itang nga kastoy ka. Awag ka dito may tulong ko. Baling nga dito tumulong. Awan na niya ba na ito? Ada, binalon ko. Nagbalong at pangal daw mo. Inuran naman ng nemi.
Biskwit. Umana yung ganyan na to. Biskwit. Ang mga no, ang dadakas mong pasama kang ka, no, mabisbisinan ka. Di nakapagandanakan, Albert. And mind your own business. Ang sakit naman. Mabaling ka di. Nga din nakbibiyangan. I'm sorry. I'm sorry, my love. Kinunkunak manong naming imadayon. Mind your own business ko na. Sa anggol nga sa sitgan manong naming. Ngayong Friday. Wine, Friday. Nairing Pasko manong naming trabaho. Rumarak ko man. Ngayon pasla makumikumpay laing manong naming ni Vicky. Nag-ahawid ang nagrakadwami. Vicky? May I disturb you? Si Kamanan Albert. Tsaka di ba't ko naking kang mind your own business? Nalpasan di business ko. Numabalin kat I will mind you. Tulungan ka. Nuka-anupi ka bang gana ta kisubit pa nag-trouble ti computer ko. Okay, calm. Di ka kami nagpungtot. Ano problema? Dita. Tsaka may close. Pero siya ni mga mo. Naglisikan ta siya. Siya naglisikan. O sige mga ron. O dita wanti kunak. Kinitanak manong nemi inismak. Kinidayak. Yung nagmisuot. Among Vicky. Nasaan kang umisem? Alisto ka nga bakit? Awanan din na sa samit nga isem mo Nukas na nga umay nakasundo ni Densyo. Nakaragragsak ka. Nakais-isem ka. Awag ka din ka ni Densyo. Mind your own business. Okay, sige. O, dita. Alpasan. Pakituloy mo mga artyo, bra. Deta, ho? Maumong deta. Deta. Alis na lang na ito eh. Siya ako di makamo. Hindi malpaskon manong name no, deta, nalpasin. Shut out kon? Ilag out mo. Ay, wala yan. Shut out ko nagbunto. Pagkatawain ka kumang. Di ka mo't kahit ang katawa. O, deta, nalpasin. Nagkamana ka, Albert. Masapol nga agmulta ka. Ano ko dumultak? Masapol nga patgamitan ti request ko ka. Indag dinner. Wala ito biyernes man. Kayat mo. Iti beach. Beach resort. Nabinas ito ti mangbuyat ti panagtabon dya init. Palangalang iti angin bye-bye. Mabaling ka di? Sure. Kapag na tulungan, nak. Patgak ti awis mo. Oh, hey, kastawan ti ko, nak. Okay, let's go. Ha? Aglugan ka na ti karag-karag ka kotsek. Pasensya ka na. Nabimbinas nga amang ti kotse ni Densyo yung siyak. At least, may danon na ta. May tulad kang dumadyo palayo. Okay, let's go. Let's go. Kinunak manong name kaninig kamak titakyag na sa komedyo ingoyod kat simurot man. Iti ilokat ti security ridaw manong name. Sir, ma'am, ala, da kayon? Kimusilap manong name. Kinusilapan ni Vicky dagiti duha gwardya. Apay ngamin nga, di mo yung baga, huwag ko na pumalata na. Paus. Sino nagpapaus? Sika. Apay ako girlfriend mo. Awan nga rin eh. Nagsapsapo lang. Kinabud no na ididamong ti sumurek iti pisina. Nagkrasak din kang ka. Ngayon dinamuak nga adandensyo iti biyag mo. Pinaturog ko tirik na.
Yung tsaka mo, kang kalahin nga nakariing, dari pusok, no kasta nga makikita ka. Mabaling ka di nga ro din ka na ibatamon di imak. Sige, diyan ti kotse ko. Inukat ko tiri daw para kang kuwana, manunemi, pinaglugan ko. Ngam saan ko palang ngendrek-rekep. Kapata medyo napudot mano. Pinasang-aw ko palang tipudot manipod ito yung baoneng. Iti agluga, pinagandar ko ti kotse sa konyon, ti pinapigsa ti aircon. Kaya mayatin manunemi, indrekep ko tiri daw. Let's go! Kabayatan manunemi apan panurnuron mi ti kalsada ng agpamyanan. Numanen talyawag na unag manen ti pampanunutan. Duwa nagsabat na kiti matami kidayak ng obisa man. Tila pulos agreak. Ano kami ti problema? Kumusta kayo ng kanidensyo? Awan kaming kanidensyo. Huh? Yung nagsina kayo? Insina na. Kata kasasakit. Di mo lamo na kasana ito panagsangsahin ko. Hindi ba ka na nagsina kami? Kan kadagiti aldaw kalpasan na. Di mo lamo na makariingat tirabi, sangsangitak. Diyak may imas ti mangan. Diyak may imas ti maturo. Abay kami ninsina na ka. Dinakanon na ayaten. Dadakan na lang interason. Dinakanon na ayaten. Ako madamo kang nagurkurangan kang kuwana. No kindawan na tibagi, itin ko kang kuwana. Napagsasaritaan may din, di may panggap, di pa nagkasarming. Kung naklay din, no, agsalita kami may panggap, di kasarming. Nga agpropos ko man, ngam saan. Imbes ko mga will you marry me? Kung nanakid din nga, agsinatan. Tinalyaw ko manong name kat na tumtumrem nga agar-arubos na kitiluwanan. At damat tisyo iti asidig ko manong name nangalaang sa ko intet kang kuwan. Inawat namat kat pinunasan na. Pinunas na na kitiluwanan. Kapatasan ko manay manong name ta nagipangrespay inikak banen. Oh, ikabil mo talatuin. Dili trasken. Pasensya kan, Albert. Okay lang. Karagaman nagtang pinadkam di awis ko. Agrelax ka. Agmove on ka. Saan nga may mesa ti lalaki dito lubong? Ano nga ti maaramid mo no? Dinakan kayat? Hamon nga papailat pa ti bagim kang kuwana. Apay, isusuka nila ang ti lalaki ti lubong? Adakmat. Syaklatan. Hana? Syaklatan. Syaklatan di magiging ka. Nakalaklak ang iba ganita. Ngayon nalakak ba't nga ramidan? Basta mayat ka la. Huwag ko na. Tatatandag plano ti panagkasarta. Ay etenak. Ay eten ka. Hindi pa hilay. Ngimsan kang etem. Tayo suno ko mapilita etem dahil ka ti palang atensyo. It's crazy. Minamuo yung launa eh. Ayatin palang ti lalaki nga saan na ka nakayat? Ha? No. Ipanagnik mo kindi aking kuwana. Nga saan mo na nga sakitan ti rig namin ti panakapukaw mo king kuwana. No di nakakayat. Eh di saan? Saklatan. Nangupa kami ti open shed, marong name de magas kami ti convenience store, de kiti mainom ken masaramsam, nangalak manong name ti beer, ken red wine, kiti agangay manong name, uminom kan? Napsog siguro matin ti panagbuyam di agpakpakadan nga init.
Napsud siguro matindrik ng nga nang buya ka na kitay di pulos mabandog nga daluyon nga agka burak iti kadaratan. Hagi masaya, nagbayat ti manglangap ti fresh air, hangin baybay, sala nga unag ti air condition ang room, ti ayan tayo, ag-relax tayo, weekend ita. No kayat mo, umaykan to pa alam di balayo na bigat, tag-joyride ta, into nudwing ko. Usa na duwang daw nga relax ta, mas pasyar ta. Kahit ko tuminom. Oh, anak kahit mo beer, red wine, tsaka kayat kita. Ano nga kahit mo? Brandy. Uy, hard kayat mo ha. Oray ka at the restaurant dating beach resort. Pakiurenak lang ha. Tinaggumatang ti brandy. Pondador ti inalak manong nemi tay puro hangalight. Saan ka nangalat ice, tamok, nga mahilig ka ti brandy, sa mo malalaukan. Nanamam ti ususto nga raman ti brandy. Doang nga paso, siya tinaugak, single shot pa ilahin. Oh, cheers. Cheers. Sakam naggandan nga nagtagaw anong nemi. Saan nga guyak? Naruamin nga mininom ti loko. Nagyos niya. Maramanam ti usto nga nanam ti aran. Kahit ko pa eh. Kaduan. Kahit mong sabat ti mabartek. Anong serbi na kumarot nga uminom nga ti arak no saan ka mabartek? Anong tarantam na uminom ka? Saan ka di nga? Kahit mo mabartek? Di kahit mo nagbartek nga rod. Katuan. No, di ka banyak mo oray nga tao. Siya akong din mga tao. Uy. Nikit na ka na doon. Naminduhan na lang yung tangguam, manong. Namam, orin nadak sa Jibalay. Uminumak ti harak. Naging gama barbarte kaklatan ti unag ti kwarto. Nga mamam, makariyak tumilaeng. Agsangit at tumanin. Uminumak tumanin. Ngayon di mo unay makaperdit sa lunat. Ha? Dahil din nga densyo, ti pagkaskas ta. So, hanga makatulong kang kati arak. Ti makatulong kang ka, katsyak. Syaklatan. Syaklatan. Nga niya, di mangikasar kang ka. Syaklatan ti ayatem. Gamot ti patpatek ka. No syak ti patek mo, sigurado nga saan kanto saktan. Gamot ti patpatek ka ano ay Vicky. Albert, kahit ko pa eh. Sige, hirapin mo tagpulutan. Tapos saan ka unay mabartek? Talaga nga sangguan na anawa manong nemi. Nikit umar-arakop batin ganyan. Oh. Uy. Apay batin umarakop ka kanya. I miss you. Ano? I miss you. I love you. I love you. Densyo. Nikit ararako panakmat ng tilo ko. Densyo, kiss me. Kiss me, Densyo. Nung tinakmang, tsak mo oray, kissing ka, sikat pang kiss king ka. Densyo, love me. I miss you. Love me, Densyo. Sana siyak ni Densyo, siyak ni Albert. Densyo, no. Densyo, please. Intan, sa dino, iti heaven. Kahit ko di may tayog manin, Densyo. Di makadagas ka, Densyo, ko naman kat siyak ni Albert. Kay Albert, kay Densyo, iso. Di ba ako namang siyaklatan? Di sikan. Ha? Oh. Niya pala turay. Hindi nga rodin na ako nakmanong.
Nag-check-in kami, manong name iti hotel na tangang beach resort. Kinidada kami niti uneg manong name pupudutan nga ta agad naguyusin manong. Oh, Denjo, I need the music and I will dance with you. Kita saklatan natin mang tadking ka di music. Ito iti music ni. Moyen, music, tukar maestro. Oh, Denjo. Awanin terwaten na kastamat kanyak manong. Opo, na pintas nga pamagin manong. Opo, nagmayat ti sukog na iti mansanas iti barukong na. Nakakinkinis ti kutis na. Sa iti baba manong nemi ag kiskiskisan nan sa. Tapag tubo pa ilaeng manong nemi dagiti kiskiskisan na ang kalidaan. Opo, mo lumablabasit manong. Oh, syaklatan. Apay nga rin tinaramid ko manong nemi kasta una hindi pa naglanang di kinipipigmi. Kalpasan na sinakuroy kung sa ako yung paide ti kama. Kapa siguro ti pa nakabartek na manong nemi agwasang-wasang ako na. Oh, thank you. Oh, Albert ko na, oh, thank you. Oh, love me. As na unahin at imanang manso ka pa ng karamkam ka iti dua man sanas naman. Magusto akong mati pa nagwasang-wasang na. Oh, oh, ah, oh, ah, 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 oh, Iwail-wail na manong nemi ti ulo na. Kabayatan ang astuon mo ti panang kagat-kagat ko tinatanggal nga paset ti mansanas no. Tunggal kit tibak up sa ko iyan tanga isurot na matmanong dens you apa nga nalalaing ka ita saan ka mat nga kastin na wild loko siya ti Albert saan nga siya ti dens you wait okay dens you come on dens come on iduron na pa iti ulo ko ni ti baba manong naruam siguro nga agpakpakan. Kaya ganan niya pa yung manong siyaklatan siyaklatan. Papabak manong nemi ti ulok ket nagkaptak ti doang alupuna manong nemi sa ko sinapsip parang nore na lay pangatong iwail-wail tilopuna ti patong naman ng nemi kawayatan madama ti panang sep-sep ko panang isarek ko ti dilak ti uneg sa ko kagaten nga ibag katakas takit isurot na sana iwail-wail kas ti patong napaw kunano apay nakalalayng ka ita densyo naglaing ka dens Hindi kasta nga kinawild naman ng name at adamat ti kinawild ko makatulong iti inom ko ti ara kapatpada kami nga nakainom nakapapaot ti romansami ko na nakapapaot sa kini baba ket namin doon ngayon baghana tinapanen napanak manin sa ako matin manong nemi sinublat ngayon pangato ti ulo ket na yantak manin iti duwa man sanas na that's you ket kabuta gumananak matin manong nemi daytan na insagana itaan sinapul nan manong nemi ti abot ti kuweba ket daytan si Marie dance abay limok bag di bakal saan kami nga siyak ni Densyo anak man
Siyak ni Albert. Vicky. Vicky. Densyo. Paspasan, Densyo. Densyo, parang Ore na lagmermeran manong na imina kinakat di bibig ko. Aray ko. Ore naklaki naskasan manong na imina. Hindi pasarding at panagkabalyok. Idagdokay. Kunana. Sige manindens. Sige manin. Apo, namintalo ako na. Itapay lang. Mapasama kanyak ti pamitlo. Ipamimpat mo. Pamimpatin na kala. Dens. Hindi mapanutin tirik na manong. Oh my God. Paano ko na? Buhen manong nemi inggedan ng insamat tirik nana. Kadora lang nakapapaot manong nemi ti panagkinayat ket mi. Nakastaon ti kinaburnok ti rimor kanyak manong permi. No muna ta agkuti-kuti nga kaslag kagat tingiwat na iti baba. Kas nalapus-pusin manong nemi. Ado matindi kiti babae manong nemi nga nagpadasak ngem sa bali ni Vicky. Akas met iti kunana nga sa bali di makkel kano, limukmeng kano, limaingak kano. Tati amunang at siyak ni Densyo. Abagapaman manong nemi nagari to limek kalpasan nga napukaw ti anang sabken anal-al. Irita, disagak. Insurot na ti bagi na manong. Kat saan nga nauksot, siyempre. Ta insurot na di bagina. Kat isumatan ti rin mabaw. Tensya. Mabit lang. Agmulakit ka. Kitain na. Ingkarigatan na tinagmulagat manong. Densyo ka nga, Densyo. Sino ka? Come on. Check na, Albert. Apay nga gusto ti. Imposible nga sa mga naputan. Tamo kasi ka ni Densyo. I'm sorry. Okay lang. Nangabali nga Densyo ka nga Densyo. Check na, Albert. Sumot lagayam. Dakdakel. Nalukluk mo yun. Nalalaingat? No. Apay nga napasamak ti kasto eh. Kasano nang umamon ni Densyo nga? Numamon na nga. Adan relasyon ta? Hanggang pa inuklo na. Yes, I love you too. Ano nga nas ka na ko ang tigas ta? Adan napasama ka na ta. Kanadan to pa'y madamdamamanin. Oo, saan ka doon saag? Masapol nga, saan ta nga ituloy? Anong ituloy kat nalpastan? Ag second round tan. Namimpat ka? Naminsanak. Ako nam nga, itala mo pasama ka mamintlo ka. Aging nga namimpat ka. Come on. Come on, Vicky. Samon nga panunutan pa ni Densyo. Siyaklatan. Albert, saan ka ngayon? Masursuro na itong ipating. Tulungan ka mang sursuro kanya. Sige. Aramitan namanin. Para ti may kadwa akong daway. Sikamat din na kinrabaho. Kasta, iniin mo. Kasta, pagtutugawan ba yun? Kasto eh? Wine. Kasta, Densyo. Albert. Albert. Kasta man tigunak. So nga siyaklatan.
Oh, Albert, huwag nga peso. Pagkat ano ko, mga lang amin met ni Densyo, kinansina na ako. Isugad din di pagsaksakidan tinagam ko. Isugad din di pagbarbarte kak. Isugad, Albert, oh, sige, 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 Vicky, sige, sige, oh, Albert, haba, Albert, nagyamak nagdadimteng kinibiyak ko. Si Kalatan, Hawaii, si Kalatan, oh, Albert, Albert, nalalaing ka ni Densyo. Oh, Albert. Hindi may kaduang arikos manon namin patmanen ni Vicky. Hindi tayo mag-ana nga mabisin. Manon nami. Indasar ko, dami nagpulutan ni tayo. Kadanta pa lang arak. Kahit kumarin tuminom, no asawa na ako. Di tawag, di baso na. Brandy. Nagmayat ganit may ti brandy. Yeah. Okay, another cheers. Sinabraran ta. Nasyaklatan. Luan yaman na ginisang may paiking kanidensyo. Syaklatan. Katsang ka daw babawi. Cheers. Okay, cheers. Nagpulutan kani minum kami kalpasan na manunemi na alamat manen na panala binugkuhan mano na pagkumat binugkuhan sa idi ta agsubli akon itikatre manunemi na panamatan ginamatan dito'y torturusok ket insakmul na may wow. Oh, Vicky. Kasi ka dito aramidem kinidensyon ako ha. Uwen nga basit kang kwa na. Super. Iti kalukmek ken katakil ko kwa, Albert. Oh, Vicky. Nagplastar kami tirabaho ti kama manunemi kat nagkinaan kami. Nemi imas kumanusang na binugkuhan kat saan kumat nga binugkuhan. May mayat natin tap na digas na kita. Sana kagamak sup ako na. Namin adumanin isuna manunemi. Ang kakalpasan data nakaturugan ni Vicky. Naturo kak matan manunemi sa di makaringak di parbangon. Kapatad da kami ti igit di baybay manunemi nakmanagjogging ko na. Nagjogging ak. Adangatan 30 minutes ko ang jogging. Hindi makitak mo't isunang agtartaray ng agjogging. Sinabat nagsakam nagkuyog. Abedi na krining. Naiwas turog mo eh. Rinig nga, nakumanta naggandang tanga nag-jogging. Kumusta trik na? Okay, mate. Nagsakit na ulom? Han? Nga nagsakit ti ulom gabot ti arak? Hanak man nga nabartek. Tawari na barteka, mausawa nakmat. Rin na ka nakmat. Agyaman yung ka-Albert. Siyak tirumbing agyaman. Nadaanak tinubya nga di na oras. Ken gabot ha. Ada pa yung napasamak ka na ta. Kas na ko nak, Vicky. Doon naman sa nga natuloy ka na kayo kinidensyo. Siyaklatan. Siya akong tibang ituloy. Namigat kami manunemi ti restaurant kalpasan nga nakapagdikos kami nga nagbuelnas. Kalpasan na agpapaabagatan kami nga agawid. Itulot ka di balayo? Yes, tama. Dawat lang. Tapno maamok mo din di balayo. Tapno amok ti pagpasyarakan ka. Pagsarugarakan ka. Inyama muna ni ading na manunemi nga matandanagan. Lamanang tawag-tawagan ka pa. Hindi ka pa sumumbat. Na ito. Cellphone ko. Kamang kini charge. Ay, so ni Albert. Di ka opisinaat. Ken kasukat ni Densyo ko na mo na.
kinunakmet ngayon na yun. Kasukat ni Kuya Densyo, ate. Dapat lang eh. Kuya namin, dapat lang ha. Among kuya. Ano na mo kuya? Albert. Kuya Albert. Hindi pala yung bagbagak ni ate. Nga, pagan ano na kumaping nga, lagi pa yun ayatin tikas kaniya Kuya Densyo. Nakadungan lalaki, di ba? Kawat. Kunakmat kang kuha na, syaklatan. Di da kamin. Da kamin kasar. Di mo pa ila pang panunutan di kasar. Albert. Taapay. Hamping nga sigurado. Taapay ngamin. Di ka di palayang Densyo, di patpating mo. Linoloko. Gawit kan. Thank you ha. Akita na tumanin no Lunes, di opisina. O sige. Anat na ka mo? Ading na? Edna? Ading Edna, bagbagaam ni Manang mo, Vicky. Bagbagaam. Uwan ko ya, talaga ka sa taramidek. Yung babae na nagsakitan na, tada. Ada ka din napasamak ka na kayo? Edna, sumaragtan. Okay. Goodbye, Albert. Nandan na pasamak mi, nagpatpat na kami to hotel. Kunak kami yung pakamakam, hindi makadayudan. Timalyalain kading naman. Nagsubliak mo tin na kay parking ang tikotsek, kalpasan na agsagsagawiso akon nga nagawin. Wow. Jack tumalipatan nga rabi. Imagine. Gusto na hindi pa nagpapas mi. Opo, syaklatan ko nakauwang ko na nanayjay. Sanay baga nga, takdakil ka na lukluk may kanya, kanalalay nga ngamang. Wow! Opo, nagluk magtipuso nga makangitias jay. Nalalay nga, syaklatan, uwang ko na na. Masansan manong na mi, iti pa nag-date mi, kani Vicky. Every Friday. Makabulan, 2 bulan, 3 bulan. Hindi bagana kanya. Albert, naglaing ka? Abay, masikugak. Yes! Will you marry me? Ni. Will you marry me? Impakamok lang ka. Anya? Kaya siyempre, impakamom. At nagpitpilit ka sa klom. Di ikasarkan. Kahit mo katgarot nagsigo kabalasang, agara kabalasang, impakamok lang ka. Nga masigo ka. May kadwa, nagsinumblihan ng kaming kanitensyo. Hanya! Dada nga tama ten, tijak patyen kang ka. Vicky? Nagsinumblihan ng kakingkuana? Gabotay supala tahitek. Ken, siya man pala tipatpatik na. Kuang amin, insi na gabuta aday asawa na ginaganak kang kuana. Aday asawa na ginanakil na kang kuana. Ngayon, tagsanggasat, natay, di asawain na kuma. Iso nga marinan di ginaganak kang kuana. Iso nga nagsublikan niya. Tayo inahawat mo? Kalpasangan sinaktan na ka? Kalpasangan sina na ka? Kinkalpasan nga dan napasamak ka na ta? Kalpasan nga dasikug. Nasikugang ka? Kahit masawan, makisinublanan ka kay kuana? Makiasawa ka kay kuana? Hoy, di na loko. Taambo ka din nga Densyo nga masikug ka? Saan? Tadi mo ka di baga kay kuana? Masapol nga bagam keng kuana. Tano saan mo nga baga? Siyak di mo nga baga keng kuana.
Kalpasan ng ibagam nga agpit-pilit sa klop mo, nga napututan ka, nasikugang ka, ibagam ka din agsinatan, nagsunubyal ng kaya kinitensyo. Yung karigatak manong naming nga naalat yung cellphone number ni Densyo. Hindi makontak ko iso na manong naming. Hello? Densyo? Densyo Praxedes? O man siya? Sino ka? Siya ka Albert de Guzman. Kaopisinaan ni Vicky. Kani siyak itan ti kaya nayat na. Kan siyak ti ama ti sikog na. Ano ya? Baka saan ka mamati? Italayan ka nagsalita kami kini Vicky. Imbaga na nga masikog. Sana insarno ng imbaga nagsinumbiyanan kayo. Kahit mo ka din ikasar nga asawain. Ti masikog na sabat ka si katakimpotot. Ah? Mind your own business. Tarantado. Kahit mo ka di pala ti babae nga kalpasan inimpatam ada si bublat kalpasan nagat agsinubyanan kayo. Di mo ka di amo nga imbaga kanyak ni Vicky nga dakdakkel kanya ka na luklukmag nga nalalay ang romansa nga ti sika. Hello? Hinindap na. Hello. Makapong tutak manong name. So hindi at akong dito balay. Kimatang at tiarak na ginumak. Niyabat din tikas ko mas pasamak. Kukwak lang aro din. Siyaklatang ko nakatwang ko na. Nasikugak pa yun. Kalpasan na agsinubyanan da pa lang ti dati akay nayat na. Ho! Kunak malan ng kukwak kon. Ngayon saan nga mabalin? Saan nga mabalin? Tinawagak manong name ni Vicky. Ngayon saan nga sot si mong bat? Tikapsat na. Hello? Ni Vicky. Hanga siya ka ni Vicky, di ba? Siya ni Edna. Ati ading na. Sino na to eh? Siya na Albert. Kuya Albert. Abay nga sikat si mong bat. Kuha. Agdigdigos ni ate. Abay, galat mo timang sungbat. Nung hasta nga hana masango ti sungbat. Masungbat ang natang mo na naman ako. Abay nga naksinubyanan ni manang mo. Kinidensyo. Kadi, hama mo? Haan? Nagsinubyanan din. Anya? Nagloko man din na ate. Among kadi nga masikog ni manang mo. Siyak takimputot. Sa kalpasan na. Isinanak, kadagsubli ka ni Densyo. May ganon. Aman. Iso ka kasalitam ko mantikapsat mo. Kasalitam ko. Amangan no, sus, saktan laing manin ni Densyo. Amangan no pa schedule na't kasar, kalpasan na. Saan to nga matuloy, kahit na laing nga saktan tikapsat mo. Tapatsim ko madang harudmet. Nga kalpasan nga naamon ni Densyo nga masikog tikapsat mo kahit napay. Oo namok idireta kuya. Bamang kuya tagsalita kami nga kapsat. Kuya, siyakto tumawag kang kano makapagsalita kami kinimanang ko. Ha? Sa karektulatan na to sa number mo to eh. Tapno makondak kan to. Sige nga kasalitam nga na yung bagtakapsat mo. Ha? Pagbagam. Intuloy ko lang timino manong name kat kalpasan di 30 minutes timawagan manong name ni Edna. Hello? Sino to eh? Ni Edna manong. Ay, Edna. Ano nagsalita niyo? Ano nga kwa? Kaya't kanulat ta. Ni Kuya Densyo isuna. Uri no.
simublat ka, nga nasikukampay. Kahit lata ni Densyo, uwan kuya. Kahit mantimana nga, tayo supalaaitan na. Pasensya kang kinimanang ko. Nasakit para kanyak. Amo, hindi pa ilang dabo ni manang mo nga nagtrabaho. Inayat ko ni Suna. Nga hindi mamuha ka na din siya tibiyak na. Pinaturog ko lang data. Nga panagayat ko. E di na mo ka nagsinadan. Saklatan ko na. Katuan ko na. Sa nga masansan mo nga da mapasama ka na kami. At dapayan, sikug na. Sakit nagsinublaan ng kinidensyo. Nagsakit. Nagsakit. Ala, kuya, ang kagsangit na kasta. Aday ang lalaki ang sangit. No, adda, siyak na ita. Taapay. Nasakit ka dilaw na tinakan mo? Apay mamay sa kadilang tibabay dito lubong? Ano? Saklatan. Ha? Ano ko na? No, saan na ka ko ayat ni Manang? Kahit nagsinumalan na kinikuya din siya. Di saklatan. Hindi ko akit saklatan ko nam ginimanang, di ba? Hindi tatawang ginimanang ko. Di saklatan ko nakmet. Sigurado ka? Apay, lagi-lagi pa ni manang ko sa nga virgin nga tinagkom, di ba? Ha, na? Katsyak, virgin ak pa lang, awang pa'y nobyo. Kinapudno na, hindi may mo tulod ni ate, hindi makita ka, nainlabak batin ka. Ha? So ngita, agsud mo bilanan da ate ni Kuya Densyo, o rin nasikugam ni manang, kit maragsaka na ka. Tadatyan sa akon. Napintasak mo na kas kinimala nga. So nga siyaklatan. Kapag katawa ka. Alam, katawa ka lang ta. Surunggon, katawa ba? Tinaugak ti baso kiti arak man on nemi sa ko tagwap ka namin pinsan. Ang paunay na yung saklatan. Doon ako nagbaling expression na ta. Saklatan! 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 Yung sa nga dakas manong, nukas pagarikan na da kami kani Edna. Imbes nga ni Vicky. Ngan ti madi ditoy, ti anak ko, ti putot ko. Kasano no, iruruman to ni Densyo ti putot ko. Ito na mapututan naman ni Vicky, kadatan bukod ng anak. Ang mga ano, siyumanan nito ng kastaunan ti anak ko. Oo, saan nga mabalin? Saan nga mabalin? Saan nga mabalin? Ngem napasamak manong nemi ti panagkalis sa dikiti duwa. Nga ididay nga aldaw manong nemi ket sinang sangita. Binarbar ti kaaldawan ti kalisa da Vicky Kenidensyo. Orek lang na warbartek manong nemi binura agbunag-bura kakpe ti baso ken buti. Nga nagmarmariyo Josepan ni mamamano. Napupuutan nga natahik ti Bartek manong nemi kadeti nga rapi hindi makariingak sakit ti ulo magsapulak ti kaldo panag ti kusina ka na ito ni mama ma na kahit mo ba uminom ka ba ilang ka dasarang ka orimet na sinuma gusto dyan na pasama. Kailangan mamalim mo talaga nga saan isulat na ikari. Ori na pututam. Ori na sikugam. Nagkakasit yung sukog ko. Nagbalinto ko may rumen. Yung rumen to dyan. Saan na nga ma? Ang basol mo ta na?
Saan tumat nga tamat nga ipalubos ni Vicky nga mairuman ti anak na, ngay nauna. Anya tamo, baka kinayat ni Densyo. Gabutaan na kami diferensya ni Densyo. Sige luton na mga rot pang pausaw. Uwan. Aging gama nung naming nga di makadigo sakal pa nga nakapanganak, nag-ring ti cellphone ko ni Edna. Hello kuya, good morning. Good morning Edna. Ana, kumusta kan? Abi di ka imay. Umayag magjisimbahan nga imatangak. Di ba nagkasar, ti babae ng ipatpatig ko? Nga. Inati anak ko. Gawin ko ma. Ta nagkita ta. Sa bagay, mabalinta man tagkita ita. Siklatan. Hanggang angaw. No. Imbagam ka din kinimanang mo? Nasikalatan? Oo. Kinapudno na. Nagsalitaan mi. Di ka lama siyan kini Kuya Albert Kunak. At iso na iti nga nagtulong keng ka. Nagliwliwa keng ka. Kalpasan na sinaktam. Kunanak at sika ano. Sikalatan. Kati magagamat keng kuha na nga sikalatan. O di, mayat. Tapos sa ano na yung nasakit tinakam na. Kunana. O nga sikalatan. Sige. Sikalatan. Bareng no, alis to nga malipatak ni manang mo. Kat pasusurukan dumating niya patik. Ano nga ron? Sikalatan? Papananta nga ron. Intimate Beach Resort? Hindi ito, naglaing ka ang katawa at katawaan na. Ano muna? Kahit mo? Nga mapatid Beach Resort? Kahit ko nagdigos. Kahit nung nag-check-in ha? Kalipay mo ti amin. Na. No way. Kahit ko pa nga umuna, kasar muna. Sakbay ngitid ko kaya ti amin ko, kinabirhen ko. Kasla ang angaw ti amin manong nemi. Ngami diti pa nagpaot. Iti relasyon mi manong nemi kani Edna. 3 months aging ka naabot mo ti 6 months. Aging ka manong nemi nga napagtulagan mi metan ti kasar mi. Ngam ko na ngoray mi kanong aganak ni manang na. Tapay man? Uwan. Anya ta amom. Baka no itadaking ka ti anak na. Kahit mo karno ka. Kahit ko Ngimamom. Aday podnokan ka. Anya. Ada diferensya ni manong Densyo. Ana, baog isong na. Ana, huy. Isong adat na nga kinayat na ni manang, idi masiko. Siguro, insina na ni manang, tapos kastakit ni manang, agpasikog, into masikuganan, ag sinubyanan da, tapno, agasawa da, kat adanton anak da, gabutasang nga makaputot ni manong Densyo. Oo, ay ganon. Isa nga, apikot mo, Ryan, tapay lang aganak ni manang mo. Ha? Agkasarta mo, ten. Nagkasar ka mga rod, manong nemi ka ni Edna, kat siyempre, iti karabian, ti kasar. Apo, minanso ko na. Inaramid ko ti usto manong nemi, nga dadamot nga nagasukan, kan nagaring-engan ni Edna. Imagine, damo na manong nemi, awang kanot pang kumperaran na, at awang kanumot pinatinakit kita na, ngimin palagip ko kayong kuha ng atakdakil kanyak ngim ni Densyo. Naidiyag ka, agkanaig kami kinimanang nagit kastauna, tanamimpat isuna. Madlaw na, ang lalukluk mo, kan nakdakil, kan nalalaingak ngim ni Densyo. Kat kastamat ti ko naman, nemi ni Edna, ha? Oh,
Agyaw anak, Albert, agyaw anak, tas sikat, nagbaling nga asawa ko. Oh, Albert. Manong nemi imun una nga naganak siyempre ni Vicky. Nga naganak isuna manong nemi na matahakin kinita ka mismo ti maladaga. Babae. Ni Vicky manong nemi di kaing ingas na. Anang orot abirat. Congratulations. Babae anak yo kini Vicky. Agyawa na kabirat. Tinak ka na kami ti anak. Kasi yan lagay ti style mo. Pasikugam lang ni Vicky. Sakbay nga subyanam. Tanong jak aramidan di kas dyan. Baka no, saan naman kaya tagpaputot? Abirat, di mo baybayan ti putot ko ha. Awang ti pagdanaga mabirat. Siyak takin putot. Anak mi kini Vicky. Manong nemi talo di kita nagbaling anak mi kini Edna. Duwa nga lalaki sa may nga babae. Kat kunahadakin da kanya kada kami. Abirat. Ore ta duwa mo talalaki ng anak yo. Alam nila ta may san. Tapno duwa ang anak mi babae kin lalaki. Inalaya lo nga rodin tinaw na putot ko. Alam man ti may san. Kawan ang tapno duwa-duwa. Sige, pagsalita amin itong agasawa. Ngayon sa amin ngayon palubos manong. Sa amin ngayon Ted, umanayan di may san. Iso nga, talo, dagiti anak mi, kini Edna, kat may samat dagiti duwa. Aging kakaragito ay manon nemi kat limit pa ilaeng kini Angel. Ta Angel tinagan ti putot ko kini Vicky. Angel, alangit pala kini Angel naman pa dan iti higher grade. Iso na, nakapimpintas abalasitang uno balasan. Nakukukwapo mo ti kiti ang anak putot ko kat napintas ti babae ng anak ko. Aging kakaragito ay kat ti amo na nga talaga amana kat ni Densyo. Di mintula mo, nutumteng ti kundaway, nga lumtaw kat may bagaking kuha na ti pudno. Nasa dagmat kanyak di anak ko. When, ti ko natang napalit nga talaga ti darat. Dahil nga rin ti pagkasalita ak manong naming nga napuluan iti siyaklatan. Sabi ko mga dapat ni batik nga adal, liwliwakan pagsarbihan ti biyag, kadagiti patak nga timngeg, kan nagbuya, more power to your program, anong and God bless. Tuyag yamang nga pagaya mo, Albert.